Yun po, yan po si paring Andy. Naggagawa ng, anong gagawin? Buko? Buko salad. Ayun, masarap na masarap yan. Sariwang sariwa. Yan. A few moments later. Yan guys, hindi pala ako na-vlog yung kanina. Hindi na-record ang, yan, yung mga buko po yan. Yan si Lamisis, yan. At iuwi daw po niya yung buko kasi doon po sa amin napakamahal. Nasa 25-30 po ang bawat isang buko. Dito po sa Ghana. Yan. Yan po, may dalang itak po si Kuya Boy, Makeda. Yan ay apo niyo na ho. Ilan ho ba magkapatid sila, Dick? Apat. Si Dick ang bunso. Pangalawa. Mapait yan. Kahit yung mga pagkaan. Siya naman nakakain. Ayan po guys, at titignan po natin yung isang TV na ating gagawin. Babalik na po tayo doon. Sanyo. Ayan, ito na po yung TV na isang CRT type na kuba. Ito po yung susunod natin na gagawin. Yan, and then bago tayo magsimula, shoutout po pala kay paring Ramon Makeda, and then kay paring Andy Makeda, yun po. And then sa kanyang utol na si Kuya Boy Makeda. Yan. Shoutout po sa inyo lahat. And then kay tatay. Pangalan niyo po, tay? Pico Reyes. Ayan po, shoutout po kay tatay. Ito po yung biyanan ni paring Andy. Yan. Ngayong araw nito, nandito po tayo sa Barangay Milagrosa ng Calawag, Quezon. Yan. Subukan na natin. A few moments later. Simulan na natin. Saksak. Ano po nangyayari? Yan, meron po siyang indicator light na kurap-kurap oh. Yan. Then testing natin buhayin. Then nakurap-kurap lang siya. Okay, buksan na po natin. What? Yeah, I mean, I need quality time with the kids. Time without them. Stay here and have a week to yourself. You never travel with them without me. I am their mother. I know, I get Daddy, that. Yes. hello, I will be fine. I mean, come on. Just think about it. Okay, okay. I'll think Ano yan? All right. Makityak ko. Alam mo yun na. Pwede mo mamaya. Stand down or they coming up. Ay, go. What the hell is it to Yan, think about? titingnan natin kung ilang taon na po tayo hindi nabubuksan. Napatingnan nyo na po ba ito dati? Every man's dream. Alex, Napatingnan you na mom's dati. great. I worked full time at the real estate agent. You do everything. Okay, first of all, you and Hank share Ano naging sira po dati po tayo? So, you do. No, I don't. Binuksan mo ba? Nagkaka may tao? Talk about, oh, I'm on kurap-kurap lang yung ilaw niya. Mga ganun When I ganun. know he's just doing CrossFit. Okay? And now, I only get one day a month. Saan He's po? back up all Hindi, the wala time. yan. Nalaglag. How's that going? Takot pa naman ako sa butiki. Fucking, but, you know, I don't have time to develop anything meaningful, you know? Yeah, no connection. It's just getting smashed to pieces. I wish Jeremiah would take the twins with me for the weekend. I haven't been alone in my house. Wala namang isda siya po. Napakaliliit. Isang ihaw eh. Right. You know, Okay, bagus. talking about me time, there's value in it, big time. But is it really worth missing a family vacation? Text nyo Now, si you have no wife paring outside of nyo. your kids. Paredohin That's ko. not true. Yes, it is. Ginamper na po tayo. Ang dating problema niya, tay, Basically, your children's butler. kung titingnan natin, vertical. Ngayon, titingnan din natin kung yan din po yung problema niya. Dinamper na yung kata na IC ano? IC yan, hindi It's dinamper. a system which works, guys. Yeah. Right? Yeah, prison Yun na yung mga iniiwan ko sa kalawag. yun na yung mga madali ang solusyon na magagawa. Yun na. What is this? Na-jumper. You know everything? What are you doing right now? Saka ano? Are you really putting your hand in every single day? Yeah, I'm trying to find you everything. Every single Cafe Friday, Alan, you complain about everything, yet you bring nothing. Me, on the other hand, Di ba bawal I'll yung put the ganyan? whole presentation together. I'm putting Ang alin this po? out. Pero nung ipagawa ko yan, hindi dadalawa
let my taon na kids. Can you let it go, please? No, you have to. I'm worried you're turning into crossing guard Lenore. nasira. What are you talking about? You're Bali, turning into guys. crossing guard Lenore whether you know it or not. Yan po, nakikita po natin yung motherboard niya. Ito lang po yung dating naging problema. Kumbaga na-tampering na po siya, kaya ginawa nung dating gumawa is nag-jumper na po siya. Binaypas na po yung linya. Then para po hindi na po lumuwag o either na matanggal sa inang. Yan po guys, ang tinitingnan ko po itong kanyang supply and then parang bulwak na po yung kanyang capacitor. So, ang harapan, kung titingnan po natin, ito yung power supply and then AC and then pagpating dito, ito na po yung DC nya. Vertical, audio and then syempre oscillation dito po sa kanyang flyback and then sa kanyang RF tuner. Yan po yung kanya, yung oscillation nya dito sa horizontal output. And then check po muna natin to kasi diskumpiyado po ako. Yan, diskumpiyado po ako dyan. No body worker. No. Where do you masturbate? I'm sorry. Where do you jerk off? Oh, good to see you. He does too. Not a lie. Tell me on the count of 3. I'm not telling you anything. 1, 2, so don't 3. Shower. I knew it. You didn't. Dito po may mga malalapit na mga bilihan ng pyesa tayo. Jerking off in a water prison because your family is always Bayan na po. home. The freedom, Sonny, to have yourself in any room in your house. That's why we fight Yan po for. guys, kitang-kita na po yung naging sira. Jerk off in it. Right? Yeah. Kung titingnan po natin, leak na po siya. Kumbaga sa pyesa niya, yung kanyang windings, umido na. Hindi na siya makapagmagandang supply o magdali ng supply. Kaya nangyari is nagpi-flickering o nagbi-blink-blink lang kanya yung indicator light. Ito po, kailangan needs palitan and then ito lang po sa palagay kong naging problema niya. Guys, hanap muna po tayo. I'm the definition of the law. Okay. Na-confirm po natin yung kanyang capacitor na power supply is lobo na. Ibig sabihin hindi makapagmaganda ng supply na yun. And then checkin po rin natin yung iba para iisa lang po yung pagbibilang. Then dito po tayo sa horizontal output. Nothing in common anymore. I don't want to talk about me. I want to talk about you. Yes. No work. No, I'm gonna get that quality mama Ahang natin time. to. You know it, I promise. Good. All right. I love it. All right. Okay po guys, susukatan po natin ng voltahe itong ano. Yun laang. Ay gumanin to. Yan po guys, susukat po tayo ng voltahe kung maklaro natin kung tumataas ba yung kuryente nila. Yan. Yan po guys, okay naman po yung kanilang voltahe. Nasa 211, medyo mababa. Dapat po is nasa 220. Yan, okay po sana yun, o 218. Kasi medyo malayo po tayo sa tinatawag na mga poste o sa labas. Pero may supply po, may poste po sila yun. Kung titignan po natin, yan, may mga poste naman po rito. Yung kuryente nila. Yun po guys, habang pinapainit po natin yung ating panghinang, chinek muna natin to, yung sa kanyang supply. Okay naman po. Yan po, bali guys, nakakuha tayo sa ibang board kasi medyo mahirap po rito bumili, medyo malayo sa bayan. Probinsya po ito. And then yan, yung naging sira niya yung capacitor. Then kukuha po tayo rito sa ibang board. Yan. Kaya sa bumili, ito po yung kinuha namin, nangahoy kami. Bali ito po, kukunin natin. Mabuti may pagkakahuyan tayo. Your turn. Kaya sa bumili, Okay, go ahead. Oh, wait. kinahoy na natin. I want to call you guys. Check on you. See how things are going, honey. Actually, it's Yun. great. We have such a fun day. Bali yan po guys. Yan, mas mataas naman po. Okay naman po. 450 and then 330. Babe, I'm glad. We're in a Hindi, desert. okay lang po ito. Name out here. They call me the Big Dog. Yan po, ito po yung ikakabit natin dito. Tayo, nasan yung isa? Ito po yung dati. Medyo maliit. Pero kung titingnan natin, bulwak na. Yan.
Then, ito po yung kakabit natin dito. So, kinabit na po natin yung capacitor. Ayun. Yan. And then, bago testing natin. Yan. Ito na po yung galing dito sa board na ngayon, kinabit po natin dito. Sarap yan. Natin kung okay na siya. Yan, susukatan muna natin siya ng voltahe. I'm thinking she's the best, she's been quality time. Para sure volta tayo. She's supposed to be doing. I thought I'm her client. Armando's there. I found that out from Dash. Naka DC. Yan, 250. Then sasaksakan po natin guys. Yan, testing. May birthday yan kay Amo. Okay. Kung walang birthday yan, di ka makakasama, no? Yan po guys, sinaksak na po natin. And then, yan, i-on na po natin. Hindi, kung mga katatlo, kumunong tatlo dahil hindi na isa. Oop. Sabi inumin. And if it wasn't for your friend here posting you on the gram, I would have never found out where you were hiding. I would not hide. Tingnan po natin yung flyback niya. Yun o, sunog o. Parang may dinaanan na sunog. Yun po yung nangangamoy kanina. Akala ko kung ano. At yan, kakaskasin po natin yan. Tatanggalin mo natin yung flyback. So guys, tinanggal na po natin yung flyback niya. Then kung titignan po natin, nakaganyan po yan eh. Itong kanyang groundings yan, dinidilaan niya. Yung, kung titignan po natin yan, yung kanyang isang terminal dito, dinidikla papunta ron yun. Kaya kakaskasin lang po natin siya. Then, bago ikabit ulit. The anti-war movement continues to gain momentum. Protests happening all over the world. Then, pag nalinis na po natin siya, wala na po siyang pinagdadaluyan ng kumbaga resistance. Yun, pwede na po natin siyang ikabit. Yan, check po natin kung may resistance. Lagyan natin sa times 10 kagad. Ayan, wala na siya. Ibig sabihin, natanggal na po natin yung resistance niya na dumidikit o dinidilaan yung kanyang groundings papunta rito sa kanyang collector. Ito po yung collector niya. Then may supply po yan, dinidilaan yung groundings. Yun, delikado rin po yun. Possible na pwede masira po yung horizontal output. Kaya gano'n na nangyayari. Let's talk about something else. What gets you excited? Anybody? What do you want to talk about? Pointables. Okay, yan po. Nalinis na po natin yung kanyang PCB board. Then ito, ikakabit na po natin to. Flyback niya. The aliens kill us all. Gusto ko na tao. That's 30 years ago. So? Taho! Thousands of people every week. My uncle. PCB, wala na po siyang ano. And then, sasaksak po natin. Okay. Then, on po natin. Yan. Oh, ayun. May problema sa flyback. Dumidila. Yan po ate. Yan, binablog ka din. Yan, binablog din kayo. Yan, shoutout po kay ate, tiga Pampanga. Yan. Mi Kenny, mi Sagolite. Nanano kayong pukin? Dito po tayo ngayon at nagtitipon-tipon ng mga magkakapatid. Yan po si ate, ma'am. Ate Belia from Baby Pampanga. Yun po, My sister. My sister.
Yan po, shoutout po sa inyo. And then, yan po. Para Hello, po, how are you? mapanayan po nyo yung ating mga tagapanood. Yan po, si Madam. And then, habang gumagawa po tayo ng TV, yan, natapos na po natin yung isa na 49. And then, dito naman po tayo sa palit. Kaso, sumisirit po yung playback niya. Bali yan po guys, meron po siyang dito leak. Okay, tinatakpan po natin kasi po sumisirit po siya eh. A few moments later. No, na toothbrush, hindi talaga are, lumalabas pa rin po talaga rito. Yan po, kailangan po talagang palitan na. Kumbaga nasa loob na po yun, may butas na po siya. Yan po, hanggang sa muli. Medyo malayo-layo po ito, Calawag, Quezon. And then siguro pagbalik natin, medyo matagal-tagal pa. Doon po, magagawa po ito. Ito lang po yung problema niya. Anong restaurant? May pangalan. Nakakita kang kalabaw. Tsaka kay Katar mo. Ang kalabaw. Gusto daw makita ni Queenie Nicole. Ito, koprahan. Yan. Dito sila nagkokoprahan yan. Ito yung kalabaw. Islaw. Liga. Oh. Nicole. Lumalapit oh. Liga, Islaw. Islaw. Nakita mo si Islaw? Sakit. Daming tusok-tusok. Ano? Yeah. Habol. Baka ikay